ng sizzling bulalo. At kansi, Ilonggo dish, pinagsamang sinigang at bulalo. At syempre rice. Kain na po tayo. Kain na po tayo, guys. Ayan. Alam nyo, masarap po to. Lutong Ilonggo. Sa mga mahilig kumain ng sinigang at bulalo. Yan, pinagsama. 2-in-1. 2-in-1 na siya, guys. Oo. Titikman natin kung masarap. Para sa inyo, ang sabaw. Sarap. Sinigang talaga siya at lasang-lasa pa rin yung bulalo. Sarap. Sarap mo? Tingnan mo yung sabaw. Tapos meron siyang gulay, guys. Oo. Meron siyang... Ano yung gulay niya, guys? Dapat mayroon langka or kamansi. Kaso di tayo nakakita ng kamansi. Unang subo. Ito po. Ayan, no? Sarap. Ayan yung gulay niya, guys. Meron po siyang, ano sa tawag doon? Okra. Try niyo po. Magugustuhan niyo po talaga. Sa mga mahilig kumain ng sinigang tsaka bulalo. Ay, oo nga pala. Sige. Nakalimutan ko. Unang subo para sa inyo po. Sarap na sili. Tsaka masarap to pag tag-ulan, umuulan. Ang sarap ng paghigop ng sabaw. Tama sa panahon yung natin, ulan. Maulan, diba? Siyempre, bulalo. Bulalo. Ganun kayo lang dito. Ayo, tignan nyo, guys. Ito yung taba ng beef. Nasa loob. Kailangan sipin natin yan. Sipin natin. Sarap. Wala na, guys. Gusto mo? Taba. Tingnan yung buto niya. Ang ganda ng buto ng Kapag ayaw yung anak niyo, batong sa kanila. Ayaw makinig. Bato mo. Joke lang. Pero hindi na gagawin ng nanay yun. Ito yung mga gulay ng guys. Okra. Mas masarap sana kung may kulay na langka or kamansi. Wala eh. Siya nagluto, guys. Ito. Shout out po sa taga Iloilo. Hello po, taga Iloilo. Ingat po kayo dyan. Ang sarap ng kansi nyo. Ang sarap ng nila, no? Siguro ito yung special nila. Taga Iloilo, kapag pumunta kami dyan, gusto ko, ito yung ulam namin. Ito yung gusto kong kainin dyan. Pag pumunta kayo ng Iloilo, yan ang hanapin. Kansi. Kansi.
Buti alam mo yung ilog ko. May nagturo sa akin. Ay. Sino yun? Teacher ba yun? Taga Iloilo din? Tuturo sa'yo? Secret. Ay! Sana all may secret. No? Sarap na ano. Sabaw. Saka itong okra. Tignan mo. Sisling bulalo. Wala pa. Sabaw. Sisling meron siya ano, tanlad. Masarap yung tanlad. Di ba gusto mo ito? Yung buto. Sarap po. Taba na ano. Kailangan pagkatapos mo kumain nito, mag-ano ka ng ano, tubig na may maligam-gam. Bakit? Siyempre sebo. Masebo. Ano sesemo yung bibig? Sarap po. Sarap na ano, sabaw. Tsaka lasang-lasa mo talaga yung ano eh. Pagkabulalo niya, tsaka yung pagkasinigang talaga. Tsaka yung ano, sisling bulalo din, ang sarap. Meron siyang ano, tanlado. Ayun. Kaya lalo siyang sumarap. Makikita nyo din kung paano ko siya niluto. Nag-video ka? Para makita nila kung paano lutuin. Tsaka malambot yung ano, laman ng baka. Potato pa. Sarap. Sama mo. Ayoko na. Oo, meron pa ako. Masarap to kapag mainit lang. No? Ang sabaw niyang sarap. Busin mo yan, madam.
Masarap. Alam mo na? Yoko na. Guys ba? Sarap po ng ano. Ano kasi tawag dito? Nakalimutan ko naman. Sarap kasi. Kansi. Lutong. Ano? Ay, salamat po. Ano? Lutong ano? Ilang. Ay, Ilonggo. Kaya kapag pumunta tayo doon sa mga Ilonggo. Ilo. Iloilo. Ayun, sarap yung ano nila. Potato. Panalo. Sobrang sarap. Alam na tayo? Maraming salamat Salamat po. Please Don't forget to like, share, and subscribe.